Maya pa bengi po Kabalen, maya pa bengi po Pampanga. Ako po yung kayong talasuyo, Justin Dizon. Welcome ho dito sa ating special na edisyon ng ating pagbabantay sa halalan CLTV 36 Vote Watch. Kasama po ang inyong lingkod, siyempre si Kuyang Paulo G. Kuyang Paulo, magandang gabi. At kumusta? Kumusta ka, Kuyang Paulo G? Pwede, makatakikita pa mo rin rin mapaling balita ko, Justin. Lalo na, ini kay kagulutan ko ito sa likuran ko, mga kaibigan, ito ang North Luzon Expressway na salamat naman sa Diyos. Nakita natin walang untoward incident na kinatatakutan natin, Kuya Justin, na sa nakalipas na linggo, merong mga insidente ng road crash na kapag talagang uwian season. Pero alam mo, Kuya Justin, ito, umpisan ko na yung kwento ko sa'yo. Talagang dyan sa mga lugar na andyan, nakikita ho natin yung ating mga kababayan na gustong-gustong makauwi. Talagang naging problemado, Kuya Justin, yung mga bus terminal pauwi ng Northern Luzon. Particularly dyan sa area ng Pangasinan. Ang binabanggit sa atin ni Kuyang Mark Lopez, itong General Kuya Elmer Lopez. Problemado, Kuya Justin, yung mga pasahero na patungo ng Pangasinan. Particular na yung mga maraming bus na andun, naapektuhan itong kumpanya na Solid North. Kamakailan nga involved dito sa ECTEX road crash. Kaya kalunos-lunos yung ating mga kababayan na nakita doon dahil bakit hindi daw kinonsidera, kahit sana meron pang dagdag na mga bus na pauwi nitong Pangasinan. Yun ang daig ng ating mga kababayan. Paulo G, itong ating pinapakita sa ating screen, ito ho'y live monitoring via NLEX Corporation. Ito, Kuyang Paulo, gaya na binabanggit mo, ayan, medyo parang may konting Christmas lights, maliwanag yung bahagi ng Bocaue Toll Plaza. Ayan, nandyan ho ay may konting pila ng mga biyahero dyan. At, pero yung ibang linya, wala naman masyadong laman. Maliban na lamang itong San Fernando, Paulo G, nakikita natin may bahagyang build-up din dito sa ating area, San Fernando NLEX. Wapin, Kuya Justin, at kareni pong talatukita mo na Manal Ben, katang tsukeng abot, na kapipisabihin niya po yung makanining long weekend. At miyag na niya, kaya katamo pong ining kaya katamong pamag-execute, kaya katamong karapatan. Ngaran, kasi minsan nakakita ko yung social media, ko Justin, at nakating sasabing, uy, panahon na para tayo makasimpi sa mga magagandang beach. Huwag kong ipagpaliban itong halalan. Huwag naman sana, Kuya Justin, na yung voters turnout mangyari na katulad nitong na-monitor ng COMELEC, Kuya Justin. Ano ba latest, Paulo G? Ano ba latest dyan sa voter turnout? Gaano ba kadami at ano yung nakikita kinababahala ng Commission on Election dyan? Alam nyo ba ito, dito sa mga followers namin sa CLTV 36, ayon ho sa Commission on Election, mahigit 1 milyon sa mga rehistradong botante ho sa rehiyon dito sa Central Luzon ang hindi raw bumoto noong taong 2019 at 2022 elections. Grabe, Kuya Justin. Alam mo, sumatotal daw, ilan dito? 1 million. Sabi po ni Assistant Regional Election Director Elmo Duque, nasa 85 to 86% lang ang voter turnout noong nakaraang national at local elections. Ibig sabihin niya, Kuya Justin, 15% sa mga botante hindi nagpakita sa presinto. Hindi ito napapansin ng iba, pero malaking bagay yan, Kuya Justin, ani ni Duque. Yung 1 milyong yan, pwedeng magpanalo o magpatalo. That's 15% na hindi sumali sa proseso ng demokrasya. Bakit nga ba hindi bumoto ang ilan? Ito yung mga punto ni Direk Duque. Yung iba daw lumipat ng tirahan at hindi na nakapag-update ng voter registration. Meron ding mas pinili na lang na pumasok, Kuya Justin, sa trabaho dahil nga naman napakataas ng bayad pagka ikaw pasok dyan sa holiday pay at OT pa. At ito ba yung shocking, Kuya Justin? May mga ulat na binabayaran parang wag bumoto. Oo. Okay, so illegal po yun. Kumbaga, Paulo G, ano yan yung kabaliktaran ng vote buying, imbes na bibilin ko yung boto, ay hindi bibigyan ng pera para hindi na bumoto.
So, technically, binili rin yung boto pero hindi na nagpaboto. Parang gano'n, ano? Tutuwid at minsan pamatakutan at pang ano nga manong Wow. matakutan nila, sumbalo talaga talaga ito nga kabilang kampo. Nakakuboto ba na yung maperbisyo. Sa katabi pagkasakitan ka tapal, lubuin nila yung pera mo. So isa daw yun sa mga strategy ko yan, Justin. Oo. Nung ilang mga tiwaling kandidato na ang kaparaanan manakot dito ho naman po sa mga botante. Na kung pag-uusapan po natin yung pakinabang, ayun, mas uunahin na lang yung pakinabang kaysa naman na andyan at madulutan pa ng takot. Yun yung senaryo ko yan, Justin. So, ang maganda naman ngayon, Kuya Justin, dito sa preparasyon ng COMELEC, yan sa mga usapin na pananakot, yung media center natin dito sa Campo Libas, dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, napaka-komprehensibo nung kanilang ginawang reporting system. Kumpleto sila ng mga mula sa two-way radio, hanggang dito sa pakikitungo na rin sa social media. Kasi alam mo, scenario building yung ginawa nila sa amin doon nung nag-walk through kasama itong mga local press. Yung responding ng police, Kuya Justin, napaka-easy mapag-usapan yan. Kasi kung minsan, Kuya Justin, para bagang pelikula, may labanan. Lalo man din police nga ran At yung reporting, lalong-lalo na dito sa vote buying, Kuya Justin, talaga naman, marami rin yung nagdipa na sa social media na nagpapaabot ng takot sa ating mga kababayan. Malilili na rin yung botante, lalong-lalo na nung ating report na ating patekin may kanya na lugar, magulo kayo mga lugar. So, mabilis na nabe-verify ng RO3 Kuya Justin yung mga impormasyon. Kaya, yung mayat-maya nilang pagre-report, asahan daw may pagkakaloob sa atin ng media partners. Ayan, maraming salamat at syempre kailangan talaga bukas yung tanggapan ng PRO3 at sa ating mga media. Gaya nga ng napangako naman ni Director Jean Fajardo ay asahan po ang commitment ng Police Regional Office 3 dito sa mga kagawad ng media dito sa ating rehiyon, Gitang Luzon, para sa gayon mabilis yung daloy ng impormasyon na mahalaga dahil ito pong mga impormasyon na to yung mga verified information Kuyang Paulo galing sa mga accredited at lehitimong media organization ay pwedeng magsalba ng buhay, so to speak. Importante talaga itong ganitong klaseng mga impormasyon pagdating sa ating syempre araw-araw na pamumuhay. Kuyang Paulo, gusto kong pag-usapan yung binabanggit mo kanina. You were talking about yung voter turnout noong nakaraang eleksyon. At ito, meron tayong inihanda dito sa CLTV 36 News and Current Affairs, mga kabalin. Papakita ko sa inyo, itong ating research team ay naghanda ng isang interactive map para sa gayon makita natin kung paano yung naging proseso ng pagboto nito pong nakaraang eleksyon noong 2022. So kumbaga paano ba bumoto yung ating mga kababayan na Kapampangan noong eleksyon 2022 pagdating sa pagkagobernador. Ito Kuyang Paulo kasi konting refresher. Sino ba Kuyang Paulo G ang nagharap sa pagkagobernador noong 2022 elections? Yan. Ayun, Kuya Justin, naglaban. Alam naman natin, talagang porsigidong makuha ang Kapitolyo ng negosyante at dating Candaba Mayor, former Mayor ng Candaba, na si Danilo Bailon. At sa kanyang mga estratehiya, nung unang sumabak ito sa paglaban sa gubernatorial race, bit-bit nito, Kuya Justin, yung kanyang mga salita na lalabanan niya yung sugal. At yung mga ngayon ko niya, hindi ako nagkakamali, at talagang napaka-popular nung kampanya na itigil yung isabong. Diba? Panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte. At dito naman, sinabayan talaga ng mga panawagan niya at yung mga solid na voter nito, Kuya Justin, yung mga pastor, sinasabi niya, malaking impluwensya ito, lalong-lalo na doon sa mga Kapampangan na naghahanap daw ng pagbabago. At yung maitaas ang moral ng Kapampangan, yan ang laging binabandera ni Danilo Bailon.
At dito sa nakikita nating mapa, Kuya Justin, yung kulay Ito. asul. Ayan, Yan. pakita natin. Unahin na natin yung kulay asul. Shout out dito sa mga Meksikano. Ano? So dito ho sa 19 na munisipalidad ng Pampanga, mga kaibigan, dito ho nanalo. Ito hong si former Mayor Danilo Bailon. At yun namang pulang-pula at o yung mamink-mink, Kuya Justin, tama ba kulay ko? Baka Colorblind. Colorblind pala. Hindi. Tama, Paolo G. Oo. Oo, Deb. Pag-usapan muna natin itong kulay blue. Sige, magandang ito, ay full screen ko para makita ng ating mga kababayan. So, ito hong mapa, gaya ng nabanggit ni Kuyang Paolo, no? Ito yung kaisa-isang bayan sa lalawigan ho ng Pampanga kung saan nanalo si dating mayor ng Candaba, Boy Bailon, laban ho kay Governor Dennis Delta Pineda noong 2022 gubernatorial election. So, Kuya Paulo G, ito, pakita ko yung datos, nakakuha po ng 38,507 votes si Engineer Bailon, habang 37,485 ito pong si Governor Dennis Delta Pineda. So yung margin percent niyan nasa 1.34 lang, Kuya Paulo, no? So medyo dikit kung titingnan natin, malapit-lapit. At yung binabanggit mo kanina, yung mga tama, mamink-mink at yung pulang-pula. Ayan. Yan, yung mga mamink-mink naman, diyan yung hindi gaanong malayo yung lamang ni Governor Dennis Delta Pineda. At sige Kuya Justin, aslag may karinig kakatapon talatugin nung nari yung balik, medyo mapula na ako na manarong. Hindi palto kaya kayo. Hindi mo Florida Blanca, Kuya Paulo na. Hindi pong Florida Blanca, Pampanga, nung kakakitse po kabalen. Hindi kulay ang medyo maputi-puti yan. Kaya tayo pong balang neutral color adapin. Kaya po, Menyambuche, Governor Dennis Pineda, 31,071 ingikwa ng boto over 29,052 kang Engineer Bailon. So atin niya pong margin percent at 3.36. At ito, kaya hindi pong masantol, hindi Paulo Giakit me. Hindi naman maluto yung maluto, kung Paulo. Yung 4th District, halos sa Rening Balen, akakita mo talagang maluto lang maluto. Buri na sabihin, nag-deliver lang ang Pampanga Governor Dennis Delta Pineda. At ketang minunang panahon ko yung Justin, mayap apilasandang masalese, Rening may-deliver na boto, nung nanulat, itang muna retang making agenda, karetang karelang kampanya, po plataforma de gobyerno. At nung hapapansinan mo ko Justin, yung 4th District, ngatong yamo naman karening lugar na taga ng akakita mo yan itang disaster di ba? Wow. Panay ilang albugan, panay ilang manyawad sa koro kay provincial government. At kening milyari ngayon nulto mo taga na at ing tiwalada ang Governor Dennis Delta Pineda. Lalo na karetang maging programa na ng Kapitolyo, ketang quick response, lalong-lalo na ng ating malayaring disaster. So, sige po Justin, running video materials tanong i-aslag lang Nakaulag kasi nung balo na rin yung kakatamot talatugi, maka nanulang inisip, at maka nanulang boboto, rin may malen. Lalo na kayo pisasabyan na nanuwarin pakitunguhan ng local issue. At ang minunang milaban na ko yung Justin, taganang imbabandera da kitang minuna, itang moral da rin Kapampangan. Pablasa, netong muna mga rin nga kakita mong susubong kayong kandidatura ng kanitang Danilo Bailon, iyabong dahil siya naman kayong gulot na, pero yung muna nakalingwan, yung dating mayor, dating Candaba, Mayor Pelayo, yung makaretang campaign manager na kanitang misusubong, lalong-lalo na katang amanwa ng food security, pablasay, batang katang pandemya, kung Justin, rin yung pinaka-vulnerable sektor, lalong-lalo na karetang malukata mong kabalen, na ni-apektuan kayang pandemya. Pero ang akita mo kening mapping tamo ko Justin, in 4th District taga ng mag-deliver yan.
Kenya may kapag kumbaga may kapag record pe kamatas sa lamang ne Kenya po dito yung pinakamataas na kalamangan ni Governor Delta. Kenya po akit siya margin percent 50% kening masantul at 24,406 votes ang nakuha ni Governor Dennis Delta Pineda noon pong 2022 elections. Kabanging kalaban na Engineer Baylon, may nikwaya pong 8,085 ken pong balen ning masantul. Kuyang Paulo Buri ken puntalan ning balening Candaba, ang poing balening Lubao, nung no ka rin la bait at hometown sa bintana mo, home court darening kay katamong kandidato kanyang 2022. So kaya tibong Candaba, kakitaya, maluto-luto ya at based on our research and the COMELEC data, kaya ni po kabalen 39,646 ingikwan ng botong Governor Pineda, mas matas po kaya ni kang Engineer Baylon at 26,407 at inyang margin percent at 20%. Paulo G, para kaya ka, itong magbanteking politika kaya tiking labuad Kapampangan, nanong buri sabihan na nita? So Justin, eta naman mo ala ko na makanano lang mag-deliver rin ng local leader naning local political party na taga ng sympathizer na rin ng Pineda. At in popularidad ng mayor, taga ng itagligligan na rin ng anong term na ng turn ng Baylon, huling may mayor yamo naman kaya neto niya kasi na rin kaya barometro nung makanano ya naman na itang politika kitang balen kaysa kitang gubernatorial kasi nung meaning local political leader mo marabul yung bagi nung makanano na lasuywan rening memalen at balwan tamo naman ili pong Candaba at inyang Katagalugan region yan ang malapit na bandagay ni Bulacan Conjasin at inya mo namang Kapampangan region yan na nuno ka rin impis sabyan kay ditang makanano la minonobie kitang pagpilmi na mo album etong yung po rin kaya isa sabyan na nuno ka rin i Mayor Rene Maglangke na bilang manalakaran na kabilan taga ng indurot na ko yung Justin karening memalen ang poparatang isa sabyan na proyektong ifit na rening tao Candaba metong yung karening lamanan ng pisasabyan niyan. Huling kitang progreso, rentao kaya mausisa nano mawaring pelog ng proyekto yan, lalong-lalo na ito kakang pisasabyan na flood control, po muna makaretang kakakit ng kalupanan itang hospital, kung Justin, satellite school. Retang malagwang kakakit na rentao at interpretasyon da, at kitang progreso. Lalo-lalo na nung sakaling yung manalakaran sa Sabyenda, may papalyari ni Paplasa, malapit tamo kaya ni Kapitolyo. So, natang mamalengking proyekto ko Justin at kahit na naman din memalen, tabi-tabing yung interpretasyon mayap nung sakali man mong manayon at kaalyado na yung kakatamong local leader o yung mayor, ining kakatamong gobernador. So, iting panakit ko kon Justin na meging dalan ba kanitang ining lugar kening Candaba na may sabing balwati na sana ning kalaban ng Governor Dennis Delta Pineda lamado ya pa ining incumbent governor kon Justin. Istuka ka din Paulo G. Uling may kametong yung termino antimong mayor king balening Candaba. Engineer Baylon at mi pasibaywan Paulo G. Kitang kayang termino ko Justin in very bold move na sa saganda naman din kay katamong local political analyst itang taga ng bitbit ni itang wakasaning problema kay illegal na sugalawetting yan mismo yung mano na ito at tutunan na rin tao Candaba, tutong anang yung may alkalde, alabi ganong wedding. Naman manda. Unay nga kitang mano damo naman din yung at suke ka panibalan, tutuna ka lang wedding STL na yan, small town rin na legal yata yung Justin. Pero kitang pisasabihan na progreso ko Justin, lalong-lalo na
baluta mo naman kini kandaba imetong karening mapaling issue at ang flood control na pining masisira itong yamo naman bita ng amano darening local leaders or wannabe mayor ko Justin na burita mi ka transparency kasi Okay. natin kung ating proyekto bigla de o bukas makadwa ka kita masisira la yapi gano ring matubo proyekto ita ko Justin nating manakitan ya itong yamo na makaretang pisasabyan balen local issue kaya ni ganda pa na sige magdala kayong proyekto mubin makananon ako makatransparent kitang pisasabyan ang master plan na taga ng pamiting-hiting ang book kaya ni kaya katamo balen at baluan mo naman kung Justin tewari meto mo naman ka rin mapaling pisasabyan kanita itang kandaba dama manwanda na meron na lang kayo anong gilabasan atin yung press con mo naman ni Mayor J. Sagum, ali? Ano pa yan? Recently mo, di ba? Na kingamano na, balak na naman kanong atilang i-relocate na mali, makanya kaya panauling pamangkampanya, taga nang makapanamuyo itang boto, sakali man mo, kaya makapag-observe kayo ng mga nilingamano. So, metong yan mo na makaring bargaining yan, karening botanti, kung sakaling marirelocate na, karatang impormasyon na, minsan, paman mo i-explic ang masalese nung nanong kaya panay tandam kami tabing nagpikakarugan na rin tao ay inong iboto tamo itang magdalang proyekto adam na kotang mamipuwasang-wasang tamo ilako tamo kabiyayan itong yan mo naman takarepis sa kay kandado. Ini naman, Paulo G, punta lang tayong data kay king balena ning Lubao, bang kanita akit dyan naman, di kaya katamong kabalen. Ini po, paltoke, paslag kayo, at dagol tayo. Kaya ni pong Lubao, makayan mo naman na maluto ya po akakit tayo. Sinambot po kay ni Governor Dennis Pineda, at basi kaya ng data tamo, pamoy bisong. May tauliang bagya ako, Paulo. Ay na Lubao. Yan. Ayan, kay Lubao, 50,366 ing boto na po kay Kuang Pineda anyang 2022. I'm talking about Governor Dennis Delta Pineda and the dating Mayor Danilo Bailon ng Candaba. May kuya pang 23,767 king balen ning Lubao. Paulo G alayang 50% ita kitang boto ng Pineda, close to 50%. But these are numbers. And dati lang sasabihan dahil numero nga rin ni Paulo G. Tutungan ka rin ba dyan taga ng kitang mumunang kayong karelang harapan ganita itong muna magkarening mapaling pisasabyan itong makanano yung makadurot kayong baluarte ng Governor Dennis Delta Pineda i-Engineer Danilo Bailon pablasa ako Justin aga nakatabo naman na ating lulwala report na hanggang karatang coastal town mapipigil na ako at itamo naman yung kakayarapan na ning kasalungsungan na maging kampanya na neto yung karening panawlida mo naman banat kay Governor Dennis Delta Pineda na hindi lang mitatali gamat at lang nakapangampanya masalese karening balen sa aming balwati na rin Pineda. Pero yung malinaw mo ka rin po Justin karening argumento na naman Governor Dennis Delta Pineda nanuwaring lugar kaya ni Kakumbalen at ikayo muna magkinawa kayong permit na binye o inalaw ni Kakong incumbent akapatad ngayon, Mayor Esme Pineda na ikayo alimbad-limbad na po kaya ni Balena ng Lubao. So, itong yakarening mapaling bisa sabihin niya kung Justin na pablasa lalong-lalo na karening barangay captain ko dyan, barangay captain kay senaryo kasi ngeni at pangking Comelec pablasa kitang desisyon na ng Korte Suprema kung Justin na ila pwede partisan na lamo naman, di ba? So, netong yung karening kaya netong yung karening megdala na netong yung aspeto na nung sakaling kapitan kaya, di ba? Maragula bagay uli nga ating yung followers siya. So, kining akakita mo kung Justin, ining balena ng Lubao, ikita mo, makadurot la, kaysa tinganan, akakita mo naman makadurot la, at makapunta la ka rin yung liblib lugar, kare coastal community,
na metong karening paninapana mo ng mga engineer bailon. Kasi nga mano na ko Justin, naman mo yung ating mga panyako At yung mission kaya pong ginunga na. Anya, aling mga panyako at lalabang ko na makasaw ko na harap kapampangan, uli nating lalaban ka rin Pineda. Banggit mo yan, Paulo G, karelang mission at ketang press conference, cover tamu at binanggit na edo kanu papuntalan. Edo, they don't allow them to use the covered courts. They, referring to sabihin other barangay captains or misang kanu, yamong bistaman pariya, maski na kanu kempisamban, edo kanu papaburen or allow edo kanu payagan gamitan ining facility ni Pisamban para karetang karelang gathering at ting kaya na pangamong pas even private individuals Paulo G makanyan kanu at kaya rin na nito may kibat si Governor Delta kasabi min ana paya. Karatang bagay na naman mo total nalana kayong poder na kalupan ng Pisamban. No comment niya mo ka rin. Niya magtakaya ka nung sakali man mong iba kay Pisamban niya mong at balo na nung sakali man mong bibit-bitan ng plataforma de gobyerno itang makapamielang amano na pamagmalino ka rin yung buritang malyari kay Kapitolyo siguro nung sakaling yung bibit-bitan na itang amano ni nga pong Ginoo paplasa ko Justin metong ka rin sa kabalito na Gwen Justin ito argumento ni Governor Dennis Delta Pineda. Sinasabi mong nagmi-mission ka ng salita ng Diyos. Teka, baluta mo naman. Katolik, sagrado yung Katoliko at pariya o may suspindiya mong magpariya among at makanano na panuwalan ka ini mo na mga kapanwala ng engineer bailon na mayoral candidate anyway bailon so Justin si Elibaneng Virgen Maria o nung mga nita nga na makananita kasalpantayanan na kaniking doktrina na ning Santa Iglesia nga na Governor Dennis Delta Pineda nung sakaling reading lalaban da nga mano kung Justin nali yung gagawan mi mangampanya kami pero migit kanita yun nga mano na nga pong Ginoo yung damdaman na yung kampanya mi so karatang bagay ang mga nito ko Justin Yapin niya itang gray area. Ano yung wari taga na yung bibit-bitan na mission yayabe de yung bula de nga kapanwalan king kasalpantayanan na rin nga memalen o itataga ng kapag nasanda kitang politika nga barbanan. Paulo G, masantig bisabihan rin din karelang susubong nga plataforma. At patsaya kakasabi mo lang, na anong maralas nga pisasabihan doon, anong plano da, rening misumangid na kampo. Of course, baluta mo yung nanay Bibi Pineda and Governor Delta, who is running for Vice Governor now, metong karetang susubong da talaga, makafocus larin king health. At Engineer Bailon, sasabihan na, maralas ng sasabihan, is itang anti-gambling crusade. Aparte ka rin ni Paulo G, ano pa rin madalas na pangako rin ng kaya katamong kandidato, ka rin kaya katang kabalit? Unahan tayo ni Engineer Danilo Bailon. Nakayap, damdaman mo itang tipong neng manamano itang sasabihan na nakaulaga kayong metong pamanggobyerno itang moralidad na rin metong leader. At karin, mitataki-takiki na karin, yabe-yabe na karin, it follows sana na sakaling mayaping leader, matas siya moral, misama siya itang pisasabihan kayong makananuya manakitan, mag-invite investor, itang tiwala da karening local leader na nung makanalo laman na lakaran. Basi kitang karelang isinasabuhay na nasa ayon sa Panginoon. So, ita ko Justin, masali karetang spiritual leader ang po pakaretang aliwata mong kabalen na king kapaniwalan da mahulagay nga moralidad moving keniping issue na nitang nanong deliver mo kasi tabi-tabi ran memalan itang makanano ya kakni itang programa mong daramdaman da kakakit na Sabi naman batunan din kasalungsungan na administrasyon kasi alam na din administrasyon da rin Pineda ko dyan, kita mo naman nung makanano itang
may streamline itang programa kay pisasabihan na roll out na ng universal healthcare. At pablasa ko Justin, inigay katamong region o in Pampanga, kaya biyakin mega economic region, na retang big ticket project can help. Kaya nila mibili. So, may bagay na adi-deliver na rin ng Pineda na atin lamang mong yabang na wala lang na rin kaming administrasyon. May lakwa din Pampanga. Ang yubing nilabi na kini ng specialty hospital, Kenny Clark, at akakit din naman nagarat ang kauna-una bukas sa center. Sipan mo, balena ning Santo Tomas kung Justin, ala na yung kapasidad na papulayaning hospital. Pablasa, tingwa o lalam na ning DOH, ining JBL, at yun yung ining kapanibala na ning palating hospital na makapag-cater, lalong-lalo na karening kakatamong may maleng pakakalulo na lang access taga na kitang makapagpa-check up la. Apo pang ibisasabihan na preventive healthcare, at kanayo na ibisasabihan ni Kuya Justin, na akakita rin tao na kaya roll out na ng universal healthcare at hindi mo naman pamangalampag na ganyan PhilHealth na ang ultimo check up ang pupakaretang laboratory mo, magsilbi mo ng gawan. So, ay tinjanta mo naman, itong kareng consultant na ng PhilHealth, Vice Governor Lilian Anay Pineda, na metong kareng babandera ng karening Kapampangan, na taga ng wasang-wasang kung sakali man mong pinuprotepi si Bayo kay Kapitolyo. Yan, Paulo G. At banten tayo, siyempre, yung maging development, yung maging resulta na ng eleksyon na kaya tipuking Pampanga, particular, karen pong, siyempre, kay provincial capital, karen pong syudad, at Balam-Balen. At siyempre, sa Central Luzon din, Kuyang Paulo, dahil tayo napapanood din nationwide, at yung mga nakatutok sa atin, ito, magtatagalog na ako. Paulo G, ngayon, pag-usapan naman natin, dahil labas muna tayo ng Pampanga, pag-usapan naman natin yung ilang mga datos dito sa Central Luzon dapat malaman ng ating mga kababayan at syempre mahalaga rin na maunawaan natin kumbaga paano tatakbo itong eleksyon na ito. Ito, Kuyang Paulo, maganda dito magbanggit ka rin ng mga karanasan mo dahil tayong mga reporter, tayong mga nasa media tuwing eleksyon ika nga maliban sa pagboto meron tayong ibang tungkulin, no? Ito yung magbantay hanggang matapos yung proklamasyon at syempre yung even yung ika nga pagkakaupo nitong ating mga bagong naihahalal, Paulo G. Kuya Justin, napakabuti na maintindihan ng ating mga kababayan, lalo na itong mga karatig natin na rehiyon kung gaano ka-powerful itong ating region. Una sa lahat, mga kaibigan, dito sa mga nakasubaybay po sa amin, gaano ba kalaki ang mga butante dito sa Central Luzon? Nasa 7 milyon, 7.7, magamali ko Justin, na registered voter, ito hong ating pong rehiyon. At isa po sa may malaki hong ambag na probinsya dito sa 7 milyon mga kaibigan, ito hong lalawigan ng Bulacan, Kuya Justin. Kung gaano karami itong mga botante natin dyan sa Bulacan, Kuya Justin, ika na magbanggit o yan. Ready na talatuki. Oo, eto mga kabalin, gaya na binamagit ni Paulo G, talagang vote rich yung Central Luzon. Kung titignan natin, pangalawa ho ang ating rehiyon sa buong Pilipinas sa may pinakamaraming bilang ng botante. Sa datos ho ng Commission on Election ay 7.6 plus million yung ating datos dyan. At gaya na binamagit ni Paulo G, ito, yung Bulacan at Pampanga, yung crucial. Kaya ho, kung kayo napapansin niyo every elections madalas gawin dito yung mga grand rally dito hong mga partido nasyonal. Kamakailan lamang nandito ho yung mga pambato ng administrasyong Marcos Jr., yung alyansa, Paulo G, nakita natin. Madalas din bisitahin yung ating rehiyon. Sa CLTV, madalas pumunta yung mga kandidatong pagkasenador dahil malaking bilang ito, Paulo G, 2.1 sa Bulacan, 1.6 million sa Pampanga. At dito ho sa mga binabantayan ho namin mga lugar na totoong kapag ho ganito, bispiras pa lang ho ng halalan, isa rin sa ating pinakikitunguhan po yung Justin, yung
maiinit yung banggaan ng mga political figure, dahil sa totoo lang, Kuya Justin, ito, Mayap, abubuglat ang business agad, yung mga area na talagang infested na political dynasty, isa yan sa mga tinitignan din itong mga political analysts, kung papaano yan pagka ito, pukpukan na yung halalan. At dito sa amin pong binabantayan, Kuya Justin, dito sa Pampanga, yung nasa yellow alert, Kuya Justin, ang huling binanggit ni Police Brigadier General Jean Pajardo nung nagkaroon sila ng pulong balitaan, nasa Siam dito sa Pampanga. Okay, so tumaas na to. Nagbago na yung datos nila kasi nung huling interview natin, Paolo G, hindi muna nila binanggit parang nasa 2 muna, ganito. Hindi ko nagkakamali, sorry Kuya Justin, Siam dito sa Nueva Ecija. Siya sa Nueva Ecija, yes. Dalawa dito sa Pampanga. Na ikinukonsidera. At ito nga, yung latest natin dito sa mga nag-oobserba sa takbo ng halalan, dito sa Santo Tomas na hindi talaga ginrant, Kuya Justin, na sumailalim dito sa COMELEC control. Ngayon pala meron silang nakikitang tangke. Sabi ni Kuya yung Jody Mercato. May tangke daw doon, Kuya Justin, at bumisita itong ating regional director ng PNP, si General Pajardo, para magsiyasat na rin dito sa pagposisyon nito pong mga presinto, Kuya Justin, dyan sa pinakamaliit na bayan sa Santo Tomas, Kuya Justin, na kung bakit nga naman napakainit. Samantalang ito ang laban tatlo tumatakbo dito, Kuya Justin yung anak ni dating Mayor Ninang Ronquillo, si Emon Ronquillo, si Mayor John Sambo, at ito namang dati niyang kasamahan, kaalyado na si Bong Matias Pineda. So itong 4th District, Kuya Justin, talagang yung kwento natin dito, kasi ito yung may coastal community, Kuya Justin, makikita natin dito yung pagsasakripisyo dito pong mga sa hanay ng COMELEC, gayon na rin po sa hanay ng PNP, magwardyahan ng gusto. Kasi may mga tawid ilog sila, Kuya Justin, na pagka bumaybay ang mga yan, pumunta dito sila sa mga coastal community, ay talagang umaabot ng 1 oras, at saka yung struggle nila na makapag-transmit, Kuya Justin, dahil sa usapin nitong power supply, minsan yan kapalyan-palyan nga ni Kuya Justin, yatin mo naman ipabayan yan, itang bilang-bilang, bilang kukuryente, ang pupang makanano kabilis, itang signal na ng internet. So, ito sa 4th District, isa ho yan sa mga binabantayan ng CLTV 36, kung paano, bukod pa doon sa mainit na banggaan ng mga politiko, kung paano bumoto yung mga kababayan natin dyan. Kasi, alam mo, Kuya Justin, nung magkaroon din ng pulong balitan nitong PNP, at COMELEC, binabanggit na sila na pwede palang isinasanla yung boto. Oo. Paano na? Pwede yung mga aning boto. Baka naniya man yang lang boto. Paano nangyayari to, Kuya Paulo? Kukolektahan na daw yung kalahati. Pagka naboto na, may kumukolekta din, naninigurado na kapag binoto may ako, may pisibay, kapit na. Makanita lang katinik ngayon Reni mo naman bung botante na totoong ating pamangailangan. Katwiran naman ng ilang mga botante, Kuya Justin, na andyan at talagang inaamin nilang kung sakaling may mag-aabot, tatanggapin nila. Ngayon lang naman sila nakikinabang sa mga politiko. Diba? Paolo G, pinag-uusapan na rin natin yung katangian ng mga botante. Balikan natin itong mga datos. At siyempre, alam natin, puspusan yung pagbabantay ng COMELEC dyan sa mga binabanggit mo, yung sangla ng boto, benta ng boto. At siyempre sana, mayroon talagang managot. Ayon kay Atty. Duque, minsan naman kasi walang nagpa-participate in a sense na walang magpa-file ng reklamo. At minsan naman, yung binibilahan ng boto, siyempre dahil nakatanggap na siya, okay na sa kanya yun. So, itong mga ganitong bagay, pero malinaw ho yung sinasabi ng COMELEC. Ito ay labag sa batas. At kung kayo magrereklamo, talagang papansinin at tutugunan nila yung ganitong usapin.
Paolo G, yung mga bilang ng botante, mas marami sila ngayon ng halos mahigit 3 bilyon. 68.4 million. Yung registered voters sa buong Pilipinas, 65.7 million noong nakaraang 2022 national and local elections. Pero magandang tingnan natin, sino-sino ba? Ano ba yung katangian ng ating mga botante ngayon? So, eto, Paolo G. Gen Z ba? Millennial ba? Ano ba? Mga baby boomers ba? Yung marami? Sa pangkalahatan, Kuya Justin, ang binabanggit ng Comelec, nasa yung mga millennial at saka Gen Z, no? Dominante sila, yung mga youth vote, Kuya Justin. At ang yung mga, ayan, talagang umaabang sa social media, babad sila sa social media. Kaya pansin mo, Kuya Justin, yung mga politiko ngayon talagang nag-invest sa digital, no? Sa mga propaganda nila na ang pinakamasakit na katotohanan, yung deepfake, kahit kasama dun sa peace covenant, o dun sa covenant na kanilang sinumpaan, Kuya Justin, na hindi sila gagamit ng deepfake. Meron tayong natutunghayan. No? At ang problema lang talaga dun sa pagdetermina nitong mga account nila sa social media, talagang parang naghahanap daw ng karayom sa dayami yung Comelec para yan matukoy, lalong-lalo na dun sa mga kung ano-anong propaganda, black propaganda na gamit ng social media, Kuya Justin. At dito nakikita ho natin, mga kaibigan, kung gaano ho karami yung mga botante ho natin na si Juana. Lamado talaga si Juana, Kuya Justin. Oo, Paolo G. 1,927,783. Si Juana. Rene namang si Juan. Nasa 33,690,884. Ganun karami yung mga male voters, Kuya Justin. At, pero yung binabanggit mo kanina, Paolo G, etong mga Gen Z, mga millennial, eto parang pasok tayo sa age bracket na to. Yung 31 years old to 59 years old, as you can see ho, mga kabalin, sa ating graph. Ito ho yung mga chunk o yung malaking bilang ng mga botante this election. So, Kuyang Paulo, ka-age bracket natin, ano ba yung hanap ng mga ka-age bracket natin sa mga sa mga kandidato? Sa nakikita-kita natin, Kuya Justin, siguro isang barometro na masasabi natin. Dahil naabutan natin yung mga typical na trapo Yung mga trapo na politiko, pagka nakikita mong sumasayaw ka pa lang, alam mo na, entertainment ang dala nito. Pero sa ngayon, nakikita ko kung gaano katindi mag-comment yung mga totoong tao pagka nakita nila yung mga trapo. Diba? Ito yung era na tamong mika ko nung magsabi mo na murita ko sabihin. Natututo na, kumbaga. Natututo na, oo. At ang takbo nga kasi ng ngayon, ng kampanya, sa totoo lang, hindi na dun sa hindi na dun sa kampanya ng kampanya ng plataforma nila. Yung nakatotohanan, Kuya Justin. Pansin mo, puro na lang personalan. Diba? Kaya kapag comment yung mga botanteng 39 to 59 years old, yung totoong tao, pagka binubuli pa sila ng mga, yung mga keyboard warriors, talagang ninitindihan nila, di ba? Sila taga na yung nakakaintindi. So, yung kapaniwalaan ko sa kapaniwalaan ko, na talagang yung mga botante, aktibo sila sa kanilang mga ginagawa, lalong-lalo na sa pagsuporta ng mga matitinong kandidato, Justin. Paolo G, pag-usapan natin yung impact naman nitong eleksyon sa ating kalikasan. Ito may mga pag-aaral, mga kabalin. Alam niyo ho ba, ayon sa EcoWaste Coalition, na noong 2022 elections, umabot ho sa 254 na tonelada ng basura ang na-generate. Usually galing ito sa mga tarpaulin, sa mga ibang banderitas, poster, iba pang mga campaign materials. Paolo G, may pamantayan yung Comelec, sinasabi kailangan environment friendly. Ito ba nakikita nating nasusunod? Kita. Hindi namin nakita yun. Ni Tatang Benny Ginto na nakikinig ngayon, nakatune in sa Kuya Justin.
doon na lang sa mga nagba-viral na post ng mga netizen na pagka nakita yung isang senador, di ko na lang babanggitin, na nakapaskil doon sa katawan ng puno. Talagang nag-viral yun, Kuya Justin, di ba? Oo. Kung paano ginagawa ko nitong mga, ayan, mga follower nitong mga nagtataguyod ng, ayan, kapakanan sa kalikasan, Kuya Justin. Talagang, ang bilis ng reaksyon ng tao ngayon, Kuya Justin, lalo-lalo na kapag yung kandidato, Kalikasan na pinag-usapan. oo, kalikasan ng pinag-uusapan at yung kandidato, insensitive yung karetang kayang gagawan. Kaya, Oo. dito sa usapin ng, ayan, kalat nila, Kuya Justin, ewan ko lang, kung gaano ka itang compliance na ganyan din sa BNLA. Dahil sa pag-iikot natin, simula kaninang umaga, sinasabi ng COMELEC, dapat obligado kayong tanggalin ninyo yung mga kalat ninyo. Pero dito pa lang sa area ng Angeles City, dyan sa San Fernando, Kuya Justin, at ilang pang bayan dito sa Pampanga, nakikita natin sa damukal na basura, Kuya Justin, at yung kanilang mga larawan yan dyan at nandyan pa rin. Ayan, matapos ang basura, ito, pag-usapan din natin ACM. Ito mga kabalin, ang gagamitin nating makina ngayon na iba siya doon sa mga nakaraan na nakasanayan natin, yung PCOS o yung PCM, vote counting. Ito, automated counting machine, ibang supplier. First time nating gagamitin, ayon ho sa COMELEC, asahan na mas magiging mabilis yung kanilang pag-transmit, asahan na yung mga dating problema, gaya ho ng mga paper jam, yung nawawala ng signal, mabilis malobat, nawawala ng baterya, ay ma-eliminate. Kung hindi man 100%, talagang mababawasan. Dito ho sa ating rehiyon, 231 ang nakadeploy na makina sa Aurora, sa Bataan, 739, sa Bulacan, 2,551, sa Nueva Ecija, 2,080, yung Pampanga may 2,066, sa Tarlac, 1,220 at yung Zambales, 697. Kung kayo po yung nagtataka, Kuyang Paulo, paano pag nasira yan? Abay, merong siyempre yung mga contingency. Yeah, ang mabuti nitong ginagawa ng COMELEC ngayon, Kuya Justin, yung contingency plan ho nila, pati ho yung reserbang makina, talagang sa isa hong distrito, meron isa, dalawa. Yan ang ginagarantiyan ho nitong COMELEC. Sa nakalipas na pulong balitaan, Kuya Justin, pati yung memory card, ayan, kasama din sa contingency yan na merong reserba. Pero ang isa sa hamon dito, Kuya Justin, ay yung bilis ng responde. Dahil alam naman natin, pagkakaipitan, Kuya Justin, sa isang presinto na andun at nagka-problema, yung response, Kuya Justin, kung makananod din tambing matutugunan yung problema. Kasi doon nagkakaroon ng mahabang queuing, Kuya Justin, sa karanasan natin. Pagka niluluwa nung makina, pagka merong nakikitang delay dun sa pagsubo ng balota, Kuya Justin, doon humahaba yung queuing. Pero ang buti ho ngayon, mga kaibigan, mas pinaaga yung pagboto. At talagang ang nakikita din natin, Kuya Justin, maragol ka nung aliwalas, kaaliwasan, maragol kaluwagan dito ho sa ating pong mga kababayan sa Central Luzon, yung pagtatalaga ho ng mall setup, Kuya Justin. Tatlo ho yung mall setup po natin dito ho sa Central Luzon. Isa ho dito sa Banggitan Taning Mall, Kuya Justin. Ito hong Tarlac City at ito hong Marquee Mall dito ho sa Angeles City at dyan sa Baliwag, Kuya Justin. So itong mga mall setup na to, bukas makalawa, ito raw yung uobserbahan ng COMELEC, Kuya Justin, na magiging pamantayan pa kung pwede pang dagdagan yung kanilang mga presinto dyan. Dahil talagang sa mall setup, maka-aircon, Kuya Justin, maka-aircon at hindi ganun ka problemado, lalo na sa pila. Yun yung minsan na laman ng kwento, Kuya Justin, sa mga presinto. Pagka ay kakapalit pila, tatamad na at tinatamad na at kuminsan hahabol na lang sila doon sa last minute, Kuya Justin, pero hindi na sila aabot, lalo na kung marami din yung mga mahilig dyan sa last minute na pagboto.
O ito. And binabanggit natin yung mall voting sa SM City Tarlac sa ating mga kababayan. Yun ho mga nakikinig at nanonood sa amin ngayon dyan sa Tarlac City. Yung mga taga-barangay, Ligtasan, Paulo G. Boboto sila, no? Yung mga nasa 24/7A, 24/8A at ito mga percent number na ito ay dyan ho kayo sa ground level, lower ground level ng Tarlac, SM City Tarlac, boboto. At yung iba, Paulo G, papakita ko, nakapost na rin yan, para makita ng ating mga kababayan. Sa Angeles City naman, Robinsons, Balibago, at level 3 ang botohan. So, kareta pong magboto, Balibago, if you are assigned in the Robinsons, Angeles, in Balibago, 7 a.m. to 7 p.m., itang voting, at itang mall hours naman, 12 noon to 9 p.m. Huling, siyempre, to give way for the elections. O yan, Paulo G, ating tapang metong kapisabihan. Ini Paulo G. Liquor ban. Eto ho, mga kabalin, Wow. Alam natin, Mother's Day ngayon. Happy Mother's Day pala sa lahat ng mga nanay. Sa nanay ko, Happy Mother's Day. At siyempre, sa kay kumari ko, Paulo G, Happy Mother's Day. At eto ho, liquor ban ngayon. Mahigpit, pinatutupad dito ng ating COMELEC, at yung mga kapulisan nagbabantay din talaga sa mga tindahan. At alam naman natin, Kuya Justin, pagka ganitong may okasyon, yung pagdadala ng bote, nakagawian ng ilan. Kaya lang, kung sakaling kung kayo ay buboto, maipagpaliban na muna yan. Isa niya mong puking tatlong banwa, hindi pong gagawan tamang pong halalan. Lalo na dito sa Angeles City, Kuya Justin, maraming bahay aliwan dito. Madalas dyan si JM at saka si Angelica Cama, Gina G sila dyan. sa mga lugar sa Angeles City. Itong liquor ban, Kuya Justin, ang pagbubantay natin dito, ako naman sa karanasan ko, alam mo, wala pa akong nakitang bumobotong lasing. Tingin ko naman yung mga mahilig sa mama madali lang i-negotiate sa kanila yan, Kuya Justin. Oo, pero ang problema kasi dito, Paulo G, yung iba naman, hindi ko linalahat, yung ibang mga kaibigan natin, pag sila'y nainom, imbis na dinadala sa tiyan, sa ulo. Ngayon, pag natalo, yung sinusuportahang kandidato, ayun, napipikon, minsan nauuwi sa gulo. Kaya eto ho, maigpit talagang pinagbabawal, Pero may nagbulong sa akin, Kuya Justin. Ano yung binulong sa'yo, Paulo G? Oo, nakahanda na daw yung serbesa yan sa mga siguradong mananalo. Yung liquor ban ba hanggang kailan, Kuya Justin? Adosin lang. Wow. O numisa kasi magpapakbong na lang bandang alas 10. Meron na po proklamang alas 10, Kuya Justin, ha? Alas 10, alas 11. Kaya yung mama, ewan ko lang dun sa mga nagdiriwang ng pagkapanalo nila, paano aawat yun, Kuya Justin, mahirap dyan, Paulo G. Nanalo na, ngayon nagka-violation pa. So, wag naman sana, Wapin, tutuka ka rin. Yan ho, mga kabalan, maraming salamat sa inyong pagtutok sa amin. At ito ay first part pa lamang nitong aming talakayan at ating pagbabantay sa nalalapit na halalan. At si Kuyang Paulo ay magpapaalam na, pero sa atin ho pagbabalik, ako'y magpapatalastas muna sa aming pagbabalik at makakausap ho natin yung ilan sa mga citizen journalist ng CLTV 36 para ho magbigay sa atin siyempre ng kanilang mga kwento kaugnay ho nitong binabantayan nating halalan. Paulo G, alam ko may lakad ka, pero batiin mo muna yung ating mga followers, yung mga viewers natin. Ano yung paalala mo sa atin, sa ating mga kabalin ngayong eleksyon? Paalala lang ho, dun ho sa mga andyan nagpaparamdam na gustong magpagapang, isip ko kung pangatlo, pangapat, kung lagi na lang ho kayo nagpapagapang, abak na balin. At dun naman ho sa mga, desidido na ho na kanila hong, execute yung kanilang karapatan, pagpili ho ng gusto ang aming pong panawagan. At wag rin ho tayo magpalaganap ng fake news, Kuya Justin, dahil sa mga oras na to, totoo, meron pa rin nagpapalaganap ng mga maling impormasyon. Kaya tumutok lang po kayo dito po sa CLTV 36. Hanggang sa muli, Kuya Justin. Maraming salamat.
Maraming salamat, Paulo G. Santos. At yan ho mga kabalend, magpapatalastas muna kami sa ating pagbabalik. Gaya ng nabanggit ko, kumustahin natin yung mga citizen journalists ng CLTV na makakasama ho natin sa paghahatid ng makatotohanang balita at impormasyon ngayon pong eleksyon. Huwag po kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 Vote Watch. Makabuluhan, komprehensibo, mapagkakatiwalaan. Sa bawat halalan, CLTV 36 ang nangunguna sa pagbabantay ng boto ng mga Kapampangan. Bilang pinakamalaking lokal na multi-platform media network sa gitnang Luzon, kami ang inyong sandigan sa komprehensibo at mapagkakatiwalaang pagbabalita ngayong halalan. Patuloy ang CLTV 36 sa paghahatid ng mga mahalagang balita at impormasyon tungo sa mas matalinong pagboto. Sa May 11, tutok na sa Vote Watch mula alas 6:30 ng gabi hanggang alas 8 ng gabi para sa paghahanda sa halalan. Mga paalala, abiso at updates bago bumoto. Para sa gabay at balita sa araw ng halalan, tutok na sa Vote Watch ang espesyal na halalan coverage ng CLTV 36 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi sa TV ngayong May 12. At sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuang lagay ng seguridad. Hatid ng Vote Watch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. CLTV 36, sa bawat boto, may hatid na pagbabago. Boto mo, kinabukasan mo. Komprehensibo, mapagkakatiwalaan. Sa bawat halalan, CLTV 36 ang nangunguna sa pagbabantay ng boto ng mga Kapampangan. Bilang pinakamalaking lokal na multi-platform media network sa gitnang Luzon, kami ang inyong sandigan sa komprehensibo at mapagkakatiwalaang pagbabalita ngayong halalan. Patuloy ang CLTV 36 sa paghahatid ng mga mahalagang balita at impormasyon tungo sa mas matalinong pagboto. Sa May 11, tutok na sa Vote Watch mula alas 6:30 ng gabi hanggang alas 8 ng gabi para sa paghahanda sa halalan. Mga paalala, abiso at updates bago bumoto.
Para sa gabay at balita sa araw ng halalan, tutok na sa Vote Watch ang espesyal na halalan coverage ng CLTV 36 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi sa TV ngayong May 12. At sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuang lagay ng seguridad. Hatid ng Vote Watch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. CLTV 36, sa bawat boto, may hatid na pagbabago. Boto mo, kinabukasan mo. Nagbabalik po ang CLTV 36 Vote Watch at gaya ho ng ating pinapakita kanina, ito ho ang ating special na pagbabantay sa eleksyon 2025 ay patuloy lamang at syempre mga kabalen ay kami ho'y kasama ninyo simula ho ngayong linggo at hanggang May 13 hanggang sa maproklama itong ating mga sinusuportahang kandidato at itong mga susunod na mamumuno sa ating bayan dito ho sa Pampanga at syempre sa buong gitnang Luzon. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, at maya-maya makakasama natin yung ilan sa ating mga citizen journalists ng CLTV 36. Syempre mga kapalit, gaya ho ng ating sinasabi, ito hong pagbabantay sa ating bayan, hindi lamang tungkulin ng iilan, kundi tungkulin ho ng buong sambayanan yan. Kaya naman, syempre kabalen, at kalahok natin yung ating mga netizen na binigyan ho natin ng training. Ayan, mamaya pag-usapan natin at kikwento ko sa inyo. Pero papaalala lang natin, eto ho mga kabalen, panoorin lang natin sandali. May paalala yung ating Commission on Elections. Sa ating mga kababayan, eto ho, bawal hong mangampanya ngayong araw hanggang bukas. Bawal na hong mangampanya bukas, kabalen. Hindi na pwedeng bumoto. Pwedeng bumoto. Bawal ng mangampanya. Yan, paglabag ho yan sa batas halalan, ayon ho sa Commission on Election. At ito po isang election offense. Kung sino man ng political party o kandidato na mahuhuling nangangampanya para sa kanya, o laban sa isang kandidato rin, ay ito ho'y ipinagbabawal at may karampatang parusa ayon ho sa ating poll body. Sige, sa pagkakataong ito, kilalanin natin yung ating mga bisita sa ating programa. Makakasama natin yung mga citizen journalist ng CLTV 36. Ito, papasukin natin sa ating programa. Nandito si Kelvin Dongka at si Luis Guzman. Ayan, teka lang, ina-add ko lang yung mga pangalan nila. Ayan, teka lang. Kung meron ho kayong mga katanungan, kabalen, at hinggil sa halalan, mangyaring mag-comment lang din kayo sa ating streaming upang sa gayon makapagbigay din kami sa inyo ng information. At kung hindi readily available yung information, sisikapin ho namin i-connecta yan at hingin yan sa ating mga kinauukulan upang sa gayon ay pare-pareho tayong magabayan. Dahil ito hong proseso ng pagboto ay isa pong sagradong tungkulin nating mga Pilipino at tayong mga mamamayan nito pong ating bayan. Sige, makakasama natin sa ating programa. Papasukin na natin si Luis Guzman at si Kelvin Dongka, ang mga citizen journalist po ng CLTV 36. Good afternoon po, Sir Justin. Ayan, magandang good evening na. Ayan, medyo kinabahan lang. Oo, Good evening na po pala. Ayan, oo. Good evening po sa lahat. Ayan, good evening Kelvin, good evening Luis. Sige, Good evening po. unahin muna natin si Kelvin. Kelvin,
bumati ka muna at pakilala ka, taga saan ba si Kelvin? Magandang gabi po sa lahat. Sana maayos po tayong lahat sa kung saan man tayo ngayon. Ako po si Kelvin, pwede niyo bang tawagin na Kels. Currently, nag-aaral po ako sa Pamantasan, Lungsod na Maynila, taking up Bachelor of Science in Biology, major in Medical Biology po. And nakatira po ako ngayon sa Bacolor, Pampanga. Ayan ho, mga kabalan, si Kelvin, medyo madilim lang yung ilaw niya ngayon, pero hindi po siya whistleblower. Siya po isang citizen journalist. Pero bukas, makikita rin natin si Kelvin, syempre maghahatid sa atin ng information ng mga iba't ibang kaganapan sa kanilang area dyan ho sa bayan ng Bacolor. At syempre, nandito rin makakasama natin sa ating programa si Luis Guzman. Ayan, Luis, magandang gabi at taga saan si Luis? Ayan, pakilala ka sa ating mga viewers, Luis. Good evening po sa inyo at good evening po sa mga viewers. Ako po si Luis Carlo Guzman from Magalang, Pampanga. Ako ay isang agriculture student from Pampanga State Agricultural University. Nakatira po ako sa Magalang, Pampanga at isa po akong citizen journalist for the CLTV 36. Ayan, muna sa lahat. Siyempre, maraming salamat sa inyo guys for joining us at siyempre mahalaga. Gaya nga ng binabanggit ko kanina, ito ho mga kabalen, alam ho natin ngayon sa mundo ng internet at ng social media ay marami ho talagang information at kahit sino naman sa atin, kaya natin talagang magbigay ng impormasyon, kaya nating maglahad ng impormasyon dyan sa social media. Pero minsan, kahit minsan hindi sinasadya, hindi kagustuhan, dahil sa iba't ibang kadahilanan, iba't ibang sirkumstansya, nagkakaroon ng mali. Nagkakamali tayo at nabibiktima rin tayo. So tayo po sa CLTV, muli nating binabalik itong ating kampanya, Citizen Journalism Project, upang sa ngayon matulungan ho natin yung ating mga kababayan at lalo na yung mga kagaya ho nitong si Kelvin at ni Luis, mga kabataan, paano nga ba yung responsableng paggamit ng social media at paano rin siyempre yung wastong paraan ng pagbabalita dahil sila po ay magiging sana, dasal ko, magiging future journalist. At kung hindi man, siyempre, alam natin, sila yung magiging responsible citizen of this society, of this country. Kelvin, Luis, ano yung inaabangan ninyo ngayong eleksyon? Kumusta kayo? Paano nyo pinaghahandaan yung gagawin natin bukas? Para sa akin po, yung pinaka-inaabangan ko yung pag-vote po talaga ng mga voters, lalo na sa tamang oras, kung maaga po ba sila o papagabi sila kasi medyo mainit po sa hapon. And kung magkakaroon po ba ng possible na problems sa mga machines tomorrow. Yan. Okay guys, teka lang, nandito rin pala si Aubrey Queen, ang ating isa pang citizen journalist. At nandito rin makakasama natin si Chris Lawrence. Yan, papasukin natin sila. Wait lang. Chris Lawrence and Aubrey. Ayan. Kasya ba tayo? Ayan. Okay, kasya tayo. Ayan, magandang gabi si Aubrey. Aubrey, magandang gabi. Welcome at salamat sa pagsali sa atin dito. Aubrey, pakilala ka sa ating mga viewers. Hi everyone. So I'm Aubrey from Apalit, Pampanga. So one of the citizen journalists of CLTV. Hi everyone. Good evening. Ayan, maraming salamat Aubrey at ngayon naman si Chris Lawrence makakasama din natin. Chris Lawrence Labong, Labugan Tama po, ba? sir. Labugan, sorry. Chris, kumusta? At Hello, pakilala ka muna. Good evening, sir. I am Chris Lawrence Labugan from Santa Rita, Pampanga, and I am a first-time voter for this upcoming election po. Ayan, at gaya ng pinag-uusapan namin kanina, ayan, tatanungin ko rin kayo, paano nyo pinaghahandaan itong pagboto? Ikaw, Chris, first-time voter ka. So, ano yung preparations mo? Ngayon, sir, bilang first-time voter, parang kinikilatis ko yung mga kandidato base sa kanilang plataforma ngayong eleksyon dahil kailangan natin ng mga kandidato na kung saan hindi lamang sila hanggang sa salita, kundi hanggang sa mga gawa din nila, sir. And also, yung mga track records din nila, alamin din natin sila, syempre, para mas gumanda ang kinabukasan ng bansang Pilipinas po. Ayan, napakahusay naman at sana lahat ng botante, lahat ng voters kagaya mo, Chris, na talagang
nagre-research, ano? At sige, si Aubrey, ikaw naman, Aubrey, paano mo pinaghahandaan itong ating election? So, hi everyone. So, paano ko ba siya pinaghahandaan? Same with Kuya Chris po. Like, I always look dun sa track records po ng bawat candidates. Kasi nga, yeah, it really needs po na tinitingnan po natin yung qualification per candidates po if tama po ba siya for the position na nire-run niya and also kung makakatulong po ba siya. And aside from that po, ang pinaka pinipili kong candidate is that yung hindi lang siya yung pang temporary na reign, kumbaga pang long run siya. And aside from that din po, I wanna make sure po na yung boboto ko is may paninindigan, hindi lang po yung mapapako lahat ng pangako nila nung pangangampanya. So dapat hanggang pag-upo nila, hanggang pagluklok nila sa kanilang posisyon is magampanan po nila yung kanilang mga layunin, not just for themselves and also para din po sa community po nila. Yan, no. Thank you, Aubrey. At eto ho, mga kabalin, nakikita natin, ang sarap pakinggan, ano, na yung ating mga kabataan, talagang makilatis sa pagboto. Ano, at gaya na binabanggit ni Aubrey, hindi lang para sa community, o hindi lang para sa sarili nila, kundi para sa komunidad. Ano, at eto, tanungin natin si Luis. Ikaw naman, Luis, ano, is this your first time to vote, Luis? Actually po, this is my second time on voting. Pero so, ako... tell us something about yung naging experience mo when you first voted. How was your first time voting experience? Yung first time voting experience ko po is parang medyo tense up ako kasi parang what if magkamali ako sa yung parang nag-overthink ako kung what if magkamali ako edi hindi ma-read yung ballot ko ganon. Pero sinisigurado ko na tama yung iboboto ko. I mean, tama yung pagkaka-shade niya, like, tapos tama din yung tinitignan ko, hinahanap ko, sinasaliksik ko kung sino ba dapat yung iboboto ko o ganyan. Like, dapat ang iboboto ko yung merong pakialam sa bayan, yung merong pakialam sa mga Pilipino, hindi yung para lamang sa bulsa nila. Yun lang po. Ayan, napakaganda. Thank you, Luis. At salamat sa pagbabahagi ng iyong insights. Ito for everyone, guys. Gusto kong malaman, gaano ba kahalaga para sa kabataan? Kayo, as young as you are right now, involved na kayo, aktibong-aktibo na kayo sa mga kaganapan. Bakit mahalaga at bakit pinili ninyong makialam, maging involved dito sa mga ganitong usapin ng ating bayan? Anyone can answer. Sige, pwede natin paikot. Yeah. Sino gustong mauna? Sige, si Kelvin muna. Paikot. Kelvin. Siguro po kasi sila po yung future leaders po natin na magbibigay representa sa lahat, lalo na sa mga kabataan, sa mga matatanda, sa mga buntis, sa mga mag-aaral, sa mga nagtatrabaho, para po sa lahat. Sila po yung gumagawa ng batas at sila po yung magbibigay po ng sila po yung maglalaad po ng ano pong tawag kasi nakalimut sila po yung sila po yung nagre-represent sa lahat po. Yan, oo. At di ba talagang importante rin na halimbawa nga gaya ng katagayan ninyo, mga bata, involved talaga kayo. And ano yung hiling ng bata? Yan, nabanggit nyo, magre-represent. You are kumbaga part of the youth votes. Anong katangian ba ng leader? I'm sure medyo natanong ko na kanina, pero specific issues or mga platforms panawagan natin sa mga government officials. Ano yung sabihin nating mga programs na kailangan ng sektor kabataan sa panahon ngayon? Sige, simulan natin muna kay Chris Lawrence. Siguro sir, yung kailangan ngayon is mas matugunan nila yung pag-aaral ng mga bata. Kasi nakita naman natin ngayon, yung mga ilan percent sa mga kabataan ngayon ay hindi pa marunong magbasa. And kailangan nilang matutukan ngayon. And dahil sa mga kandidatong ito, dapat hindi lamang sila sa mga salita lang ang kanilang inaano. Kasi sir,
hindi na magandang tignan na ganun ang sistema ng Pilipinas at maraming mga kabataan na hindi pa marunong magbasa at sa tulong siguro ng mga kandidato na mahahalal ngayon ay sila'y matutukan at mas habi sila at mas maano sila sa kanilang uh, Yan, education ang focus, ano, itong binabanggit ni Chris. Maganda tong nabanggit mo. It's a reminder for everyone, ano, to vote for candidates na mayroong plataforma, solidong konkreto para sa edukasyon. Gusto ko yung binanggit mo, Chris, kasi alam mo, may mga study, no, lumalabas na talagang ibig sabihin, senior high school, hindi hirap magsulat at magbasa. So very problematic, no, and very alarming. Tanungin ko si Aubrey. Audrey, ikaw ano yung nakikita mo, Aubrey, na anong mga programa ang gusto mong gawin ng mga mahihahalal nating opisyal para sa isang kabataan na kagaya mo? Hello everyone ulit. To be honest, marami akong gustong parang erase na program and platform for every candidates, especially first, which is the education. So I'm being part of SDG, SDG organization international, yeah. And then I think po mag-focus more on tayo sa education, and then I'm always stick on what Jose Rizal said, which is ang kabataan ng pag-asa ng bayan, which is true. We're the hope of our community kasi nga po, we are the ones na meron tayong privilege to go to school para to go to school para to have education, to educate ourselves, yun. And then yun parang last time there was a parang nabasa ako online, which is meron ang sabi sa study, mahina daw po mag-comprehend ang mga mag-aaral ngayon, which is true. They can read, but they some of them cannot comprehend. So parang need pa natin pukpukin sa pag-aaral or sa education yung mga mag-aaral. And moreover, I think po pero I'm against din po, which is yung sa senior high school, if papatanggal, I'm against about it. Kailangan talaga pukpukin para mas lalong knowledgeable yung person. And next, which is yung sa mga rice or yung sa magsasaka, which is needed din kasi nga, lalo na ngayon, yung recent issue about sa farmers, which is napakababa ng bigas natin here in the Philippines. So I think kailangan din siyang i-push kasi nga po, kawawa naman yung mga ortilano or yung mga nagtatrabaho sa farmers kasi nga parang they exert more effort day by day, and then suddenly at the end of their farming, so parang di na tutumbasan yung pagod na ano. And also, corruption din, yeah. And I think po, we need to put yung leader na can stand against what is right and what is needed po. So yun lang po yung mga bet kong parang i-push sa mga candidates po. I think, yeah. Alam mo, ang dami kong nakausap na candidate, pero parang mas may sense yung mga gusto mong i-push. Di ba? So sana, ito mga kabalin, napakahalaga po na itong ating mga kabataan. Ganito yung kanilang aspirasyon, ganito yung kanilang views. At sa mga kandidato, at sa ating mga kababayan na rin, mahalagang malaman natin na malaki pong porsyento yung mga kabataan sa mga botante ngayon. Yung 18 to 30 years old, malaking number din yan. Hindi siya, though syempre yung big chunk is coming from the 31 to 39 years old. Still, ito pong voters natin, yung youth voters, talagang malaking bilang yan na pwedeng mag-decide kung paano ang magiging takbo ng ating halalan. Panghuli, gusto kong tanungin si Luis. Ayan, Luis, sa'yo naman, ano yung specific projects na hanap mo at ano yung mga issues na sa tingin mo dapat tugunan ng mga ihahalal natin these elections? Actually po, yung una ko talaga din is yung education. Kasi I know someone who's in college pero hirap pa rin siyang magbasa, hirap din siyang intindihin yung binabasa niya.
at hirap siyang bigkasin yung mga words na binabasa niya. So, parang naglalak tayo sa education, and meron din akong nakitang recent post na parang hirap mag-comprehend nga yung mga bata ngayon sa mga binabasa nila. So parang may kulang talaga sa education natin ngayon. And lalong-lalo ng ako, yung second ko naman is agriculture. And since as an agriculture student, nakikita ko kung ano yung parang nakikita ko yung mga problems in agriculture. I agree with Miss Aubrey na doon sa sa mga rice, ganyan, isipin mo, ang taas ng pwedeng kitain ng isang rice farmer, pero because of some people na binibili yung mga palay in the lowest price, na hindi na kumikita yung mga farmers natin. Hindi na sila umaasenso. Nagstay na lang sila doon. And alam naman natin na yung agriculture is the backbone of our country. Pero bakit parang hindi natin natutulungan yung mga farmers natin, yung mga fisherman natin? Bakit nag-stay lang sila kung paano yung estado nila ng buhay sa umpisa, ganun pa rin sila hanggang sa katapusan dahil sa kakulangan natin ng pansin sa agrikultura. Oo, marami tayong batas, pero kulang ng implementation, and I want someone na tumatakbo, na humahabol para mag-lead sa mga tao. Gusto ko yung may pakialam sa agriculture, yung may pakialam sa mga tao, hindi lang yung para sa pansariling interest lang, yun lang po. Ayan, so refreshing to hear that from a young person like you, no, na you are very much concerned about the agriculture sector. At oo, tama at napakaganda ho mga kabalin itong ating mga naririnig mula dito sa ating mga kabataan. The future is bright, kung ganito ho yung lahat sa ating mga kabataan at lahat ng ating mga mamamayan. Siguro parting words na lang, mabilis na lamang na paalala ninyo. Guys, simulan natin kay Kelvin, then Audrey, and then Chris, and then Luis. Paalala ninyo sa ating mga botante, sa kapwa ninyo kabataan, dahil isang tulog na lamang, syempre, tayo iboboto na. Go, Kelvin. Yung paalala ko lang po para sa lahat ng mga boboto bukas is wag po nilang kalimutan na punuin ang kanilang mga kandidato sa Senado, sa local po. And wag din po nilang kalimutan yung sarili nilang assignment, which is mag-research. And mas maganda din po if magboto po tayo ng mas maaga para hindi po tayo mainitan sa hapon. Yun lang po. Okay, Audrey, ikaw naman. So guys, konting oras na lang, botohan na. So yeah, meron pa kayong oras to research about all of the candidates. We are tayo ang magluluklok sa mga leader na yan. So we're the ones na responsible for it. So iluklok natin ang tama at iupo natin ang tama at iwakasin natin ang mali. Yan, thank you so much, Aubrey at si Chris. So, ang paalala ko na lamang po sa mga botante para bukas, iboto ang may malinis na track record, maayos na plataforma, katapatan sa mga salita at gawa, at isipin ang sambayanan, wag ang sariling kapakanan, at bumoto ng may talino para sa sambayanang Pilipino. Yan, salamat Chris, at very well said. Luis, ikaw naman, ano yung reminder mo sa ating mga viewers? Tandaan po natin na dapat tayo ay bumoto ng tama. At isipin natin na yung boto natin hindi lang para sa sarili natin, kung hindi para rin sa mga kapwa nating Pilipino na naghihirap. Isipin natin na yung boto natin is mahalaga para sa kinabukasan ng ating bayan. Isipin natin na ang iboboto natin ay yung may integridad, yung may pakialam sa bayan at hindi para sa pansarili lamang interes, at lalong-lalo na kailangan natin yung may malinis na track record, may transparency at accountability. Yun lang po. Ayan, maraming salamat Luis. Guys, thank you so much. Kelvin, Audrey,
at Chris, at Luis, at Aubrey, and maraming salamat sa inyo. Guys, marami ho sila mga kabalan, hindi lamang sila yung 4 nating citizen journalist. Marami ho sila, nasa 30 ang bilang nila. Makakasama ho natin sa paghahatid ng balita at impormasyon. Hindi na ako mag-extra ng mahaba dahil mas malaman ho itong sinabi ng ating mga kabataan. Ito hong kanilang mga paalala sa ating mga kababayan ngayong nalalapit yung halalan. Napakaganda ho. At sana baunin natin bukas sa ating pagboto at isa rin sa ating pakiusap. Magdasal ho tayo bago tayo maghalal ng ating mga magiging leader. At kung hindi tayo komportable, hindi kaya ng ating konsensya at hindi kaya ng ating paniniwala, wag ho nating isi-shade yung bilog na yon sa tabi ng pangalan ng kandidato. Dahil ito mga kabalen, tandaan natin yung values natin, nagre-reflect yan sa ating boto. So kung tayo ho'y boboto ng magnanakaw, nagre-reflect ho yan sa ating mga values, sa ating mga pinipili sa buhay. Muli po, ito po si Justin Dizon at kasama si Kelvin, si Aubrey, si Chris at si Luis at yung buong puwersa po ng CLTV 36 News and Current Affairs. Samahan nyo kami bukas. Maagang-maaga po, alas 5 na pa lang na madaling araw, may mga reports na ho tayo. At syempre, alas 8:30, may mga programa na tayo sa telebisyon at sa social media. Tutukan lamang, i-follow lamang para maging updated tayo hanggang sa magkaroon na ng proklamasyon ng mga winners. Hindi po bibitawan ng CLTV 36 ang pagbabantay sa halalan 2025. Muli, ito po si Justin Dizon at sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po ay nagpapasalamat. Kabalen, boto mo, kinabukasan mo. Dakal pong salamat.